Hello, maray na aga sa Induga Boss. Ayan. Good morning, digdi. And good evening dyan, of course. Ayan ma, luto kita ning pamahawan. Sugok. Ayan, mabati kita. Scramble ang gigibon ko ta. Gusto ni agong kuning scramble egg na may mushroom. Ayan. Sa Bicol, ano, tawag dyan? Basta pinati lang. May nang kung ano-ano pa dyan. Hindi, may mga pa laog-laog pa kung ano. Ayan. Inutuntas ang pamahawan kaagong ko sa mother-in-law ko. Ay siya nagkakaning mushroom. So, ayan. Mabati kita. Ayan. Ano-ano ta na? Bati-bati ta na. Ayan na. Dapat gabos bati para ano. Siyempre, dahil kapag ginawa ng asin, yan na asin. Dahil man dakol na asin, ta. Kung magka iriguan yan yung ano. Panahon yun yan, malipot na naman. Ang suma, mainit. Ngunyan malipot. Ang panahon niya. Yan. O yan na, oh. Mushroom. Magiris itang mushroom. Ini ang gusto ng agong kong mushroom na ni. Diyan sa tuya, sa Bicol, kurak-kurak din, tapos tapatalin na lang. Hindi ko alam kung ano tapos dito sa mushroom na. Basta mushroom ni. Anta. Pinamagiris kita. Oh, sorry. Ano ba yan? Tapos, pwedeng ano, cherry tomato. Kuya, ko alam. Ano ko dito, basta napis na. So, ayan, gasan ko na ang gasan siyempre. Ayan. Ayan, mainit na ang kawali. Tawag ka na ang sugo. Dahil pa pala mainit. Oh, ayun na yan. Gutom na si agong ko. O yan na, anong ka na. Balik ta dun. Dahil ko na mabibilog ta. Dahil man mainit sa paglaog ko. Kawasa, nagmamadali. Daw, balik ta dun ta daw. 1, 2, 3. Tapos ito na si mushroom. Pinigilin tang fish oil. Higit lang. Higit man to. Higit man to kung ano. Nilog na ni. Mushroom. Pagkain ka na. Balik na ang minuto. Kaya nga, kaya nga natin muna. Ito ko na yan. Kaya ang tawyo. Higit lang. Lagyan garlic powder ang tubig. Lagyan pa maminta. Dapat pa na dadahon. Kaya madali ang maluto. Madali ang maluto. Lagyan ang bigat ng bitin. Ito na din ang cherry tomato. Dito na pala naluto ko. Uya na, luto na ang pamahawan ta. Pamahawan pa lang kang agong ko. Ayan na. Sugo, saka si mushroom, saka si cherry tomato. Ayan. So, ayan. Hanggang digdi na lang kita. Makakain sa agong ko. Bye-bye.